Dear Love, ako si Maria, isang fresh graduate. Kaka-apply ko pa lang sa isang magandang kumpanya. At sa kabutihang palad, natanggap agad ako. Masaya ako kahit maliit lang ang sahod dahil ang habol ko naman talaga makakuha ng experience. Marami pa akong pangarap na nais abutin bukod sa trabahong meron ako ngayon. Alam kong hindi ako magtatagal dito, kaya ipinangako ko sa sarili ko, hindi ako magpapadala sa anumang distraction. Wala munang koneksyon sa mga katrabaho. Wala munang pagkakaibigan, lalo na ang pag-ibig. Puro trabaho lang dapat. Pero minsan, kahit gaano ka kaingat, hindi talaga umaayon ang tadhana sa mga plano mo. Guys, again, let's welcome Maria, our new addition to the team. Welcome! Hi everyone! Nice to meet you all. Excited ako makatrabaho kayong lahat. Ay, welcome Maria! Uy, welcome sa'yo ha. Feeling ko magkakasundo tayo dito sa work. Ay, salamat. All right. That's it for today's meeting. Thanks, everyone. Hi Maria! Welcome to the team. Ay, hello po sir. Thank you. Wala lang sir. Since magiging magkatrabaho naman tayo, tawagin mo na lang akong Jomar. Ay, sige po sir. Ay, sige, Jomar. Nice to meet you. Magkatabi pala tayo ng cubicle. Sabay ka sa amin mag-lunch minsan. May alam kaming masarap at murang karinderya malapit dito. Ay, sige, okay lang. Pero bala ko rin naman magbaon para tipid-tipid din. Aba, matalino. Pero kung sakali, sama ka rin minsan para makilala mo rin yung iba. Thank you, Jomar. Sige, salamat talaga. Alam mo, may kamukha kang artista. Ha? Sino naman? Parang kahawig mo si Marian Rivera. Ganito ba talaga mga empleyado dito? Binubola niyo yata lahat ng bago? Uy, hindi ah. Totoo lang. O siya, see you later, Marian. Maria po, sir. Psst. Maria, gusto mo ng kape? Tara, kape. Ha? Marami pa akong kailangan tapusin eh. Mamaya na yan. Akong bahala kay boss. Sige na nga. Pero kailangan ko rin bumalik agad ha? Sure, promise. Teka. Sino-sino nga ba tayo? Tayong dalawa lang. Nagkape na kasi yung iba kanina pa. Okay lang ba sa'yo? Okay lang. Sige. One iced Spanish latte and... Ikaw, Maria, anong gusto mo? Pareho na lang ng sayo. Make it 2, please. Magkano pala yan, Jomar? Ako nang bahala, Maria. Hala, nakakahiya naman, Jomar. Naku, ganito talaga ako sa mga bagong empleyado. Naranasan ko rin kasi maging bago, kaya ayoko yung feeling na may naiiwan or na out of place sa trabaho. Salamat naman kung ganun. Tsaka napansin ko, ilang buwan ka na dito pero hindi ka masyadong nakikipag-usap sa mga katrabaho natin. Na-curious tuloy ako. May kinaiinisan ka ba sa kanila? Wala naman. Talagang work-bahay lang ang routine ko. Hindi ka ba nalulungkot? Medyo boring din yung ganyang setup ha. Baka ma-burnout ka niyan. Hindi naman masama kung minsan lumabas ka kasama ng mga katrabaho mo, di ba? O baka naman nahihiya ka lang. Makulit lang sila pero mababait naman yung mga yun. Alam ko naman. Pinipigilan ko lang talaga yung sarili ko makihalubilo. Madali kasi akong madistract. Naku, sakit talaga yan ng mga bagong empleyado. Pero hindi rin masama paminsan-minsan. Kahit isang kaibigan lang, malaking bagay na. Katulad ngayon, di ba? Sumama ka naman sa akin magkape. Oo nga. Actually, ang sarap din pala minsan nakakahinga ka sa trabaho. Dahil dyan, simula ngayon, coffee buddies na tayo. Kapag kailangan mo ng kasama tuwing break, nandito lang ako. Thank you, Jomar. Wala yun. Pinilit kong wag makipagkaibigan sa mga katrabaho ko. Ni isa sa kanila, hindi ko friend sa social media. Kung may account man ako, working email lang ang gamit ko.
Nakasurvive naman ako ng 3 buwan ng ganon ang system ko. Pero iba si Jomar. Sobrang kulit niya. At pakiramdam ko naman, harmless siya. Wala siyang mali siya, sadyang pala kaibigan lang talaga. Kontento na ako na siya lang ang nakakausap ko sa trabaho. Kapag kailangan ng breather, siya agad ang nagyayaya ng kape. Breather. Hanggang sa naging komportable na ako kay Jomar. Umabot pa sa puntong nagkapalitan kami ng number at social media. Kasi hindi na sapat ang oras para sa mga personal naming kwentuhan. At tuwing papasok ako, may kaunting saya. Kasi alam kong si Jomar ang makakausap ko. Hindi niya ako pinapabayaan bilang kaibigan. Maria, maganda. Busy ka? Jo, kung yahayain mo na naman ako magkape, pas muna ako ngayon. Sobrang dami kong backlogs. Patay ako nito kay boss. Kitang-kita ko nga stress sa mukha mo eh. Ayoko rin namang mapasalo ka this time. Ilang beses mo na akong tinutulungan kay boss. Baka 2 na tayo mapagalitan nito. Dami mo namang sinabi. Eh, alam ko naman busy ka. Kaya naman, surprise! Kape na ang lalapit sa'yo. Ikaw talaga? Jomar naman. Salamat dito ah. Ako pa. Kabisado na kita no. Sa dami ng gagawin mo, kailangan mo ng energy booster. Thank you, Jomar. The best ka talaga. Ay, nako, sa wakas, natapos din. Miss Maria, tagapagmana ng kumpanya, alas 9 na ho, oh. Wala ho ba kayong balak umuwi? Oh, Jo, bakit ka pa nandito? OT ka rin? Actually, hindi. Hinintay lang talaga kita. Alam kong hindi ka magpapaawat sa trabaho mo dyan. Mapupudpud na yata yung keyboard mo kakatype eh. Hinintay mo ko? Oo naman. Sumabay ka na sa akin. Delikado na mag-commute ng ganitong oras. Salamat, Jo. Makakatipid pa ako ng pamasahe. Bayaran mo na lang ako kapag CEO ka na ng kumpanyang to. Sira ka talaga. Thank you, Jo. Wala yun. Alam mo naman, special ka sa akin. Ano? Wala. Ganyan talaga kapag puro OT. Nabibingin na. Ewan ko sa'yo, Jo. Loko-loko ka talaga. Jo. Gusto ko lang mag-thank you. Oh, para saan naman? Sa pagiging mabait mo sa akin. Sa pagsalo mo sa trabaho ko. Kahit hindi mo naman kailangang gawin. Pero ginagawa mo pa rin. Maliit na bagay yun, Maria. Alam mo, sa totoo lang, simula nung dumating ka, parang ayoko na rin makipag-usap sa iba nating katrabaho. Sapat na sa akin na ikaw lang ang kausap ko. Anong ibig mong sabihin? Iba ang pakiramdam ko kapag wala ka sa opisina, Maria. Parang gusto ko lagi kitang kasama. Ang cheesy mo naman, Jo. Ano nakain mo? Totoo. Mapipigilan ba ang nararamdaman? Ano ba talagang gusto mong iparating? Wala naman. Gusto ko lang malaman mo na sobrang komportable na ako sa'yo. Kung may Office Mate Premium Award, sa atin na yun. Ay nako, Jo. Alam ko na sobrahan ka na yata sa kape. Siguro. Pero okay lang, kahit magpalpitate ako. Basta ikaw ang dahilan. Sige na. Ibaba mo na ako dyan sa kanto. Ang drama mo na eh. Sige na, Maria. See you tomorrow. Thanks sa pagsabay ha. Ilista mo na lang yung utang ko. Sus, wala yun. Kaya mo sa susunod magme-metro na ako. Naging malapit na kami ni Jomar sa isa't isa. Pero first time kong marinig mula sa kanya kung gaano siya kakomportable sa akin. Compliment. Oo, dahil alam ko na okay ako kay Jomar bilang katrabaho. Pero may hindi ako mawari. Parang may gusto pa siyang sabihin na hindi niya masabi-sabi. Ayoko naman itong bigyan ng iba pang kahulugan. Bukod sa masira ang mga plano ko para sa karir ko. Ayoko ring pag-isipan ng masama si Jomar dahil sa mata ko, katrabaho lang siya. Isa pa, hindi ko pa nababanggit. Si Jomar ay isang pamilyadong tao na. Kaya naman, sa puso at isip ko, malinaw,
malabo siyang magkagusto sa akin. Pero pagkatapos ng gabing yun, mas naging maaalalahanin si Jomar. Napapansin rin ng mga katrabaho namin na kakaiba na yung trato niya sa akin. Lagi kaming sabay kumain. Araw-araw may pa-deliver siyang kape. At palagi niya akong hinahatid pa uwi. Pero uulitin ko lang, wala akong mali siya kay Jomar. Jo, salamat ulit sa pagsabay sa akin pa uwi. Maria, sandali lang. Huwag ka muna bumaba. Ha? Bakit? May sasabihin ka ba? Matagal ko nang gustong sabihin to. Pero lagi lang ako natatakot. Baka mawala kung ano man ang meron tayo ngayon. Jo, wag mo nang sabihin kung makakasira lang. Hindi ko na kaya, Maria. Hindi ko na kaya. Hindi ko sinasadya. Hindi ko plinano. Hinayaan ko lang ang sarili ko na madala. Jo, anong ibig mong sabihin? Maria, gusto kita. Matagal na. Jo, may asawa ka. May pamilya ka. Alam ko, Maria. Alam ko kung gaano to kamali. Araw-araw kong pinipilit kalimutan pero araw-araw din ako bumabalik sa pakiramdam ko sa'yo. Baka naman ang pagkamalan mo lang to. Siguro kasi lagi tayo magkasama. Hindi to basta-basta, Maria. Iba ang pakiramdam ko kapag ikaw ang kasama ko. Iba kapag ikaw ang kinakausap ko. Tuwing nakakaramdam ako ng pagod, ng lungkot, ikaw lang ang nagpapagaan sa lahat. Jo, wag mo naman akong ilagay sa ganitong sitwasyon. Hindi ko intensyon, Maria. Pero totoo ang lahat ng ito. Hindi pwede to, Jo. Alam kong hindi pwede, pero hindi ko rin kayang itanggi. Kung pareho naman nating nararamdaman ito, bakit hindi natin bigyan ng kahit konting pag-asa? Maria, hindi mo alam kung gaano kita gustong yakapin at hawakan pero hindi ko magawa. Tignan mo ako. Sabihin mo sa akin. Diretsuhin mo ako. Gusto mo rin ba ako? Jo. Ano, Maria? Oo na. Jo, gusto rin kita. Handa akong iwan ng lahat para sa'yo, Maria. Bago natin to ituloy, Maria, mangako ka sa akin na walang makakaalam? Walang makakaalam. Oo na. Alam kong mali ako. Pero hindi ba't natural lang na sundin ng puso kung saan ka masaya? Gaya ng sabi ni Jomar, hindi ko sinasadya. Hindi namin sinasadya. Hindi ko rin namalayan na habang pinipilit kong itanggi na wala kaming mali siya, mas lalo akong nahuhulog. At pagkatapos ng gabing yun, kung saan lahat ng nararamdaman ko ay nagbago, mas lalo akong nahulog kay Jomar. Naisip ko, kaya gano'n na lang ang pagkasabik niya sa akin dahil handa niyang iwan ang pamilya niya para lang sa akin. At tulad ng sabi niya, naniniwala ako na ako ang liwanag sa madilim niyang buhay. Pero habang lumilipas sa mga araw, unti-unting nababawasan ng atensyon sa akin ni Jomar. Madalas siyang mag-leave at hindi ko alam kung saan siya pumupunta. Wala na rin mga kape mula sa kanya at hindi ko na rin siya nakakasama pa uwi. Ang mga bagay na akala ko'y natural na sa amin, naglaho na lang na parang bula. Ang mga maliliit na bagay na nagpapasaya sa akin dati, nawawala na. Nahulog na lang ako sa tanong na, ano ba nangyari? Bakit nagbago siya? Teka, ano nangyari? Bakit ang daming tao dito? Family Day ngayon, girl. Hindi ka ba aware? Family Day? Jo! Maria. Han, saan ang restroom dito? Han, si Maria. Kawork ko. Hi, Maria. Nice to meet you. Nakasalubong na kita sa hallway. Remember? Akala ko intern eh. Nice to meet you too. Han, let's go.
Wait na lang kita sa labas ng CR. Una na kami, Maria. Dear love, sobrang sakit. Parang hindi ako kakilala ni Jomar. Ang layo niya ngayon sa Jomar na nakilala ko. Yung Jomar na laging umaalalay. Laging nandyan para sa akin. Wala nang kahit kaunting pakialam na nararamdaman ko mula sa kanya. Parang wala nangyari sa amin. Ang sakit pa. Parang hindi na kami nagkakausap tulad ng dati. Hindi ko maramdaman yung mga sinabi niyang hindi na sila okay ng asawa niya. Ang mas masakit, ramdam na ramdam ko ang pagiging maalalahanin niya sa asawa niya. Sa mga simpleng bagay na noon ay nakikita ko sa kanya. Pero sa akin, wala. Sa totoo lang, natauhan ako. Hindi pala totoo lahat ng sinabi niya sa akin. Naisahan niya ako. Akala ko ay isang kwento ng pagmamahal. Pero siya pala ay nagsisinungaling lang. Kung ang lahat ng nararamdaman ko ay base lang sa ilusyon, saan naman lang ay hindi niya na ako ginulo ng ganito. Matapos ang lahat ng nangyari, nagdesisyon akong mag-resign. Gaya ng sinabi ko sa sarili ko, ang tanging habol ko lang naman ay experience. Pero ang experience na to, ibang klase. Ito yung klase ng experience na hindi ko alam kung paano ko buburahin sa aking alaala.